Hi guys, welcome to my channel. Today in this video, I'm going to show you how to make buri teriyaki, Japanese style, Japanese taste. Meron pa akong nabiling buri or yellowtail fish kahapon. Iniisip ko kung anong lulutuin ko dito. So naalala ko lang para maiba naman kasi ang tagal ko ring din nakapagluto ng buri teriyaki. So gagawa pa ako ngayon ng buri teriyaki. Lalagyan ko siya ng luya. Ayan. Gagarin natin yung luya. At ilalagay natin dyan sa isda. So guys, pasensya na kayo sa pagsinghot ko. Alam ko naririnig nyo. Kaya lang grabe ngayon yung allergy ko. Super. Kasi ang ganda ng panahon. So, parang spring yung weather ngayon, tong araw na to. So, pag medyo mainit kasi, nagliliparan yung mga allergy na galing sa cedar tree. So, nalalanghap yan ng mga tao, pati ako. Grabe yung allergy ko, ang katin ng mata ko, pati ilong ko. Tapos, panay singhot ko, yung sipon ko, grabe. So, ngayon po, titimplahan na natin yung isda. So, lalagyan natin ng usake or Japanese rice wine ng 2 tablespoon. Nasa sa inyo, pwede nyo pong i-adjust kung gusto nyo ng 1 tablespoon lang, pwede rin po. Pero akong nilagay ko is 2 tablespoon. And then, lalagyan din natin ng kikkoman soy sauce ng 2 tablespoon. Nasa sa inyo rin po kung 1 tablespoon lang. Kung gusto nyo ng very mild taste lang, 1 tablespoon lang po, pwede na po. And then, lalagyan din po natin ng mirin or Japanese sweet sake. 2 tablespoon din po ang nilagay ko. Kayo din po, pwede kung 1 tablespoon lang, nasa sa inyo. Pwede rin po. Okay, so pagkatapos niyan ay maglalagay din ako ng honey, 1 tablespoon. Or kung gusto nyo ng white sugar, pwede rin. Yung mga Japanese kasi, ang nilalagay nila is white sugar. So ako naman, mas gusto ko yung honey. Kasi iba yung texture na pag honey ang nilagay mo. May kintab-kintab siya at shiny yung kulay ng ng sauce at saka yung isda. Ayan. So 1 tablespoon of honey or 1 tablespoon of white sugar. Ngayon po, haluin natin yung hinalo nating sauce or timpla para sa isda. Haluin mabuti at saka ilalagay natin to sa ziplock para i-marinate natin ng 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour. So, ayan po, ilagay na natin yung isda sa ziplock or sa isang container. At saka, ilagay natin yung ating tinimplang mixture ng usake, mirin, soy sauce, at honey. At saka luya. And then, isil lang natin at i-marinate natin to ng 30 minutes to 1 hour. Okay? Prepare a leek. Slice.
So, after marinating for 30 minutes, ngayon ay i-prepare na natin ang ating frying pan or ating kawali para iprito muna natin ng konti yung ating fish. So, iprito natin sa sesame oil or any oil kung meron kayong kung ano yung available yung oil, iprito natin konti bago natin ilagay ang sauce. So, maglagay tayo ng konting oil or I use sesame oil. Bago natin ilagay ang fish, painitin muna natin. Heat the oil first before frying the fish. Ang bango ng sesame oil. Ayan po. So, medyo iprito muna natin ng konti ang isda. So, instead of fish, guys, you can also use chicken or pork or beef. So, you can use or you can make chicken teriyaki, pork teriyaki, or beef teriyaki as well. So, ngayon, ilagay na natin ang sauce na pinagbabara natin kanina. At medyo pakuluin natin. Let's simmer for a few minutes until the sauce has become sticky. So, pakuluin muna natin ng ilang minutes para mag-absorb ang sauce natin sa isda. Ang buri teriyaki or yellowtail teriyaki. Diba, easy cooking. Ang bilis lang. Ayan. So, meron na akong pang dinner. Okay, yan. So, titikman na natin kung ano ang lasa. Itadakimasu. Sarap. Ay, sarap. Tama lang. Tama lang yung lasa. Ayan. Di ba ang bilis niya? Kaya lang kailangan mong i-marinate ng 30 minutes to 1 hour. Leek. Masarap din siya sa kanin.
Kaya lang ayaw ko mag-rice kasi nga gabi na. 10:25 na eh. Sarap. So guys, ayan. Sana nagustuhan niyo ang recipe na to. Taste like Japanese. Kasi may usaki siya. May Japanese liquor. May mirin, sweet sake. Tapos Japanese soy sauce. Tapos may luya na ginayat. And then leek. And then nilagyan ko siya ng honey. Ayan. Simple lang. Ulam na siya or pulutan. So thank you guys for watching and hope to see you again on my next video. God bless everyone.